Guys, it's me, Pineda. Pak, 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 pak. Welcome kayo sa aking channel. Sa mga hindi pa nakasubscribe dyan. At please like, and subscribe. So yun, shoutout nga pala kay Annalisa Tobalado. Yan, yung, meron nag-chat kasi sa akin sa IG. Sa Facebook. Tsaka yung mga nag-chat sa akin sa IG yan. Shoutout ko kayo. Maraming salamat din sa mga message niyo sa akin. I really appreciate it. So yun guys, for today's video, mag-unboxing tayo ng in-order ko sa Lazada. Yun. So yun, ayoko talagang gumawa ng video kasi parang sobrang hard ko ganon. Pero dumating kasi siya. So parang di ba kasi minsan pag umorder tayo sa Lazada, minsan hindi natin alam yung itsura. So ganyan. So ngayon, ipapakita ko sa inyo paano itsura ng mini table. So ito yung nauuso ngayon sa Lazada. Umorder ako. So ito, dumating siya kanina. Ayan. Tapos mini table siya. So unboxing natin siya. Tingnan natin kung gaano ba talaga siya kalaki. So pag open natin, meron tayong makikitang placemat ba tawag dito. Ayan, siguro ito yung ipapatong natin dun sa table. Para nakita ko to sa picture. So ito pala itsura ng mini table. Yan. So yan yung in-order ko. So tingnan natin kung gaano talaga siya kalaki. Kasi di ba minsan pag umu-order tayo sa sa Lazada, pag dumating sa atin, mini lang, yung sobrang liit lang talaga. So ina-expect ko ganun yung darating. Pero hindi naman. Yun. Tapos pag open natin, meron dalawa. Ito siguro yung sa dalawang gilid. May dalawang ganito. Yan. Tapos, meron tayong, ayan, ito siguro yung nasa ibabaw siyang ganyan. So, pangatlo, 3. Tapos, meron tayong ganito. Ayan. Ayan. Ito yung itsura niya. Tapos, meron siyang, may free screw. Tsaka, ito. Ano tawag dito? Yan. So, yun. So, ito yung itsura ng mini table. So, titignan natin kung gaano siya kalaki. Ito rin yung size niya. Yan. Ay, kalat. Tapos, ito muna. Ito yung sa dalawang gilid. So, ito siya pataas kasi ito yung itusok natin. So, ganyan siya. So, ang lalagay muna natin is yung sa ilalim. Ito guys. Para soft siya. Tapos ito. Parang ito yung divider niya. Parang pwede ka pang maglagay. Yan. Ito siya. Ito yung ilalim ha. Ilalim pa lang. Hindi ko alam kasi nilalagay yung mga screw. Parang wala dito. Tapos ito. Dito sa gilid. Kasi ito yung parang divider. Divider siya. Pwede ka pang maglagay sa ilalim mo. Parang mga books. Ganyan. Mga books. Medyo mahirap siya. Kasi parang bagong butas lang. Parang bagong butas lang siya. Tapos hindi siya masarap pala. Tapos, ito pa. Ayan. Bale, ito yung divider, yung sa ilalim. Pwede kang maglagay ng kung ano-ano sa ilalim. Tapos, ito. Ito yung pinaka-table niya. Okay. May screw eh. Hindi ko alam kung saan lalagay yung screw. Pero pwede naman kahit wala na siguro yun. Ganito lang siya kalit guys. So, talaga, sobrang lang talaga niya. Tapos,
mat. Ito pala siya. Ayun, ang cute guys. Diba? So cute. Really cute. Tapos ganyan siya kalaki. So ito yun guys. Kung gusto niyo umorder sa Lazada, ano siya, maganda niya. Sobrang ganda talaga niya. Kasi maliit lang talaga. Hindi ko, ano lang, wala lang sa'yo na-expect ko. Hindi kasi ako marunong tumingin ng size. Yung may mga number. So yun. Pero okay na din. Very satisfied ako dito. Thank you, Lazada. Ayan. Sabihin mo, thank you, Lazada. Ayan. So ayan guys, hope na nag-enjoy po kayo sa video ko. Maraming salamat po. See you and